kung humarap sa kung ano mang pangalan. Banda kong tiisin na naman pagsubok na dadagok sa akin. Hanggat ang mga katanungan hindi ko pa nabibigyan kasagutan. Hindi ako ihinto, ilang beses pa na umasuklatan dahil tuloy lang ang laban, walang pipigil. At ang parangan na matatanggap ko ay siyang liwanag upang sagutan ng mga katanungan sa akin na kalatag. Patuloy kong ahagilapin hanggat di ko natatanto ang mga kasagutan tungo sa mga pangarap ko. Na akin nakita, mataba at tamad, lagi nakahilata. Kain lang nakain buong araw, tapos ang mga pagkain inaagaw. Lamo na lamo nang tumaba, parang bola yung katawan, nakakatuwa. Bilog na bilog at napakalaki, masarap yakapin pag natutulog sa gabi. Pag hinawakan ng lambot, nakakapawit talaga ng mga lungkot. The best talaga yung bibe number one. Kala mo staff toy para laruan. May tatlong bibe akong nakita, mataba, mapayat, mga bibe ko na nakita. Sobrang payat, kala mo wala nang hita. Parang kalansay, kala mo buto na. Konting ihip ng hangin, nilipad na. Parang tingting ganun nakapayat. Wala nang laman, puro na lang palat. Hindi ko na alam ang gagawin dito. Kapag binenta mo ay lugi negosyo. Sobrang payat niya, nakakailang. Parang ang sarap niyang kantahan ng buto kalansay, tabi-tabi po sa bangkay. Lulubog, lilitaw sa saradong hukay. May tatlong bibe akong nakita, mataba, mapayat, mga yung ikatlong bibe, yun ang leader ng lahat. Magaling siyang mamuno, ginagalang siya ng pangkat. Dapat siya natularan dahil siya'y matalino. Mabait, mapagpumbaba pa siya kahit kanino. Di mo kakikitaan ng masamang ugali. Dapat ganyan ang leader, ganyan dapat palagi. Tayo na sa ilog ang sabi, kumen. Bigo sa'yo, sabik sa'yo, mayakap mo ulit. Ba ang pagtingin, nasa na naglaho ang sakit ng puso ko, punit na pilit, dinikit. Madalas mahuli patakas mag-text, puro pakala sa tangge pag-sex. Ang usapan nyo ko sana, pagdudahan, sino nga ba? Ako nga ba? Paano nga ba? Di mapigil na mangamba. Ako lang ba kahit sampay tapat? Tumalikod man o sa harap, bakit kadami mong kachat? Pag tinitingnan ko naman ay biglang lalagay sa YouTube, sa byplay ng graphic like it's hot. Hindi naman superhero si Ujat, tinatablan din naman po ako. Kaya dahan-dahan at kung hindi mo na mahal ay bitawan mo na lang, dahil ako ay katulad mo, parehong tao lang. Wag ka naman sanang ganyan at ako'y nasasaktan. Di naman ako katulad ni Batman o ni Superman. Katulad mo, ako'y tao, tao ko, tao ko. Ako'y tao lang nasasaktan, hindi mo ba maramdaman? Bakit
ganyan. Sakit naman, hindi ko na maramdaman ang dating ikaw na sa akin ay nagpapasaya. Mga araw natin nagdaan, pansin ko na nagbago pa. Bigla ang pangyayari, di ako makapaniwala. Bulag sa katotohanan, umasa sa maling akala. Saan ako nagkulang? Ano ang aking nagawa para patuloy mo saktan? Ito pa ang aking nabala. Binigay ko halos ang lahat, pagmamahal naging tapat. Buhay ko'y itinaya, hindi pa ba naging sapat? Hindi mo ba alam kung ano ang sakripisyo? Hindi ka makontento kung ano ang meron tayo. Ngayon tapos na sa atin ang lahat. Bumalik ka man, ayoko na pagkat. Ayoko na ang balikan kung saan ako'y nasaktan. Isang kahapon na alaala, mahirap malimutan. Bakit naman sanang ganyan at ako'y nasasaktan? Di naman ako katulad ni Batman o ni Superman. Katulad mo, ako'y tao. Tao ako, tao ako. Ako'y na lang napapakilala sa langit. Tinatanong sarili ko kung bakit. Na parang ang hirap mo intindihin, puro galit. Tinapot ko kaya ako'y napakamot sa akin ani. Sana naman na kahit sa labas na lang, pwede ba chillax muna tayo sa away, okay lang? Panay problema kasi ang naiisip mo baby, at yung puso mo naman dapat ingatan mo baby. Dahil I love you and you love me, K-I-S-S-I-N-G. Pwede natin gawin at palitan yung gulo, dahil mas maganda pa kung nagmamahala lang tayo. At yung nagkakaintindihan para hindi ayos, masarap kang kasama sa bawat oras tapos. At makikita ka pa ang palagi na smile. It makes the world a better place and make love worthwhile. Come on. Nasasaktan. Di naman ako katulad ni Batman o ni Superman. Katulad mo, ako'y tao. Tao ako, tao ako, ako. Ako naman sanang ganyan at ako'y nasasaktan. Makapag-inuman, makapag-talik, makapag-suntukan. Kaya ang pag-aaral ay napapabayaan. Madalas ting napapatawag ang mga magulang ko sa eskwelahan dahil sa mga kagagawan ko. Ito ba ang epekto ng masyadong gala? Kahit wala naman nangyayari at napapala. Kaya panay ang dada at puro sermo na sa akin. Uuwi lang daw ng bahay kapag gusto kong kumain. Laging inaabot ng umaga ang pagtambay sa lansangan. At kung mga tuwiran daw ako'y wala ng pakundangan. Nagtanong ko sa sarili kung bakit naging ganito nang dahil sa mga kagustuhan ko'y sumasama ako. Kaya aking napagtanto na ang maling gawain ko ay baguhin dahil para din to sa kinabukasan ko. Kay simple ng buhay, kay simple ng nais ko. Ang siyang aking gusto ay muli na aking madama. Ang tunay na kahulugan mo sa buhay na to. O ang pangalan ko'y Pedro. Lalo kong naintindihan na ang buhay ay dapat itoon sa makabuluhan. Sa Panginoon, pamilya, lalo na sa pag-aaral. Sa magulang ko, patawad kung ang mga pangaral ay di ko isinisig. Dahil inakala kong sagaban ang lahat ng yun. Pero isa pala sa mga patunay na ako'y mahal nyo. Kaya marapat na suklian ng buong pagmamahal. Kahit minsan naligaw ng daan. Kaya ngayon, malaki na ang ipinagbago ko. Sa pagsisikap ay tumataas sa mga grado ko. Ako'y kolehiyo na at ako'y masigasig. Mag-aral at tinanggal ang pagiging maligalig. Binaon ko na sa limot ang mga nagawang mali. Dahil alam kong di na to maitatama pang muli. Buti na lang di pa huli nung aking napagtanto na may maganda pang layunin ng buhay ko. Kay simple ng buhay, kay simple ng nais ko. Ang siyang aking gusto ay muli na aking madama. Ang tunay na kahulugan mo sa buhay na to, o ang pangalan ko'y Pedro. Kay simple ng buhay, kay simple.